Oh, amo nit buro balabag tonyo. Nahingalimot ka na ng buro balabag. Magbuburo balabag kita. Na-miss ko yun eh. Singa di kita usang lugar, usang barangay. Ginagiyang kula pero kakadtungkot barangay Kogon. Ay, mapay nga ga. Kadtungkot barangay Kogon. Apay. Tay Simeon? Tay Simeon? Entonces, sorry tao kayo. Sorry tao. Bibisita ko la tatay. Itaton niya na kakadtuan actually di ba nagtikadi kita tugop tapos tikadi kita lapay aton la trombulat yan didiretsuhon ta. Oo, okay. Namas ko tro. Balit happy Valentine's. Oo, kumusta? Amo lagi pili. Ha? Amo lagi hap. Oo, ano man kanina ning batos. Waray pagad. Waray pa makabisita nga ni. Waray git bibisita. Lo, dilak mag-iiha. Bayan lang baga makaayaw-ayaw di hem. Madin 100. Ay, kuan uyab. Di na usong. Oo. Ha? Ikon lanit ni 100. Ha? Pwede na ito. Oo. Ang kana. Mablis kita. Ito no sa mablis. Ay, may piang. Hindi ginaano ka man liwat. Masura. Mga pagkaon. Oo, adin 100 pwede na ini. Baga makakangkuan ha. Oo. Hala. Makadi ako kay libot-libot la ko, buburo balabag ha. Oh. Ala kamo gi pag sabot na lakon mo pwede da. Ha? Okay. What is this place? Lapay. What is Lafay? Barangay. Lapay. Is it barangay? Oh really? Oh naman. Napaka rin eh. Mamagit ano. Okay. Papayaga. Years. Oo, for 3 years. Tapos waray na po niyo gagastuson nga iba. Adi man pagka ano nila. Waray gagastuson nga pagkay libre. Tapos every semester may da allowance na 21,000 iti estudyante. Adi. Cookery, bed and pastry, housekeeping, bartending, Babae, lalaki ni. bisan hinno, bisan ikaw, tumboy, bayot. Pwede yak nga edad. Oo. Ha? Pag Pirat bulan, sir. 21,000 iton allowance ha. Dati ma, alayon nala iguan nito na ako na page. Ito akon Facebook. Ay, alayon. Saan kayo ito nyo? Ano, di lamay ha? Ay. Ito naman sirak ngayon na liwat. Ay. Hala ka. Main ka. Madi. Ngadi. Good morning. Kumusta? Ha? Today is February 21, 2023. Nabayan nawa kayo palagi at gibayan. At tayo po'y palaging ligtas sa anuman ating ginagawa everyday. Oo, maging maayos lang palagi ang inyong pangatawaan. Oo, alala ko palagi. Oo, kahapon ano, yung nakita nyo naman yung video, talagang in-splice ko 3 part kasi 1 hour and 30 minutes yun eh, kaya in-splice ko. Puros raw material yun, walang editing, walang sinayang na video. Anyway, today po ngayon ay pupunta tayo sa na-miss ko to eh. Kanina kasi ang ganda ng panahon, no? Ang ganda ng panahon, lalo na itong bahay na to, ang ganda. Oo. So, ay, maupay nga aga. Amo nit buro balabag tonyo. Nahingalimot ka na ng buro balabag. Magbuburo balabag kita. Na-miss ko yun eh.
singa di kita usang lugar, usang barangay. Ginagiyan ko la pero kakadtong barangay Kogon. Ay, mapaingaga. Kadtong tat barangay Kogon. Oo. Didirtsun tayo ni kay ni eskwelahan ni kan Ramos. Di rin maplatitak. Kuan baga nasayaw man tak motor. Padag ka ha. Ito na, nasirak na. Pero may dakula darang aton na kapote. Oo. So, Constitution Street. Oy, opay nga ka. Naroon ni sticker. May inat yan naroon ni sticker eh. Bart. Oh, yan, na-miss ko ng Burubalabag. Ang pamatik ko, patigyap ka mo. Na-miss gyap ni yun baga mamasyada. So, siyempre baga actually, oy, opay nga ka. Ito niya, rin kita ka. Alagat idol. Away dito papausahan ta kanak. Pakihan kaya na puno damot na tawag ayo. Kaya na puno yan tun ko. Kaya na puno dadi damot na tawag talon. Diri maaram kay Wari man niya talon kuan naruban niya. Bagay kay kakanupad to palit akong cellphone. Naruban niya cellphone ko no, di na ko na charge. Oo. Are din talon ko ana mga diri marap natatabo. 2 years na. Wow, kagano nang baga. Oy, mo pa nga aga mano. Manamoy nito no. Gabalon. Gabalon. Differentiate mata. Gabaldon. Oo. So, kita niyo. Ana Tanawan 2 Central District. Luyo alu gini kaya may din dito kuan ubal. Oo. Takas kay 2 hours 2 hours pa capacity hit kuan capacity ito na memory card. Takas nga ako kamo yan pag pinamaditak busis. Magkakawara-wara naman ito storya. May din naman masaring putol-putol. Ayun ang masaring nga. Bakit putol-putol yung ano mo? Yung kwento mo? Awahan daw baga nanunumdum ka mo tuhan naton diniginagian nga lagas. Nagdidildilin asin. Ano daw ko na daddy? Oy, diyan nagdidildil nga ni asin. Agiyon ta daw ano? Hilingon ta. Kumusta on tay tatay? Ugod mo ni Tatay Simeon. Nanunumdum pa kaniya ngaran Tatay Simeon. Hindi nga dapit ambot yun baga. Ako mag-rate ko nga ni ako. Anig din ni Mao ko hindi na nga bukid short ito landing landinganin kuan UFO nadood to to din ni banda talo nagdidildil nga nin asin. Wala, naglapos na kita. Gusto ko ya balikon. Gusto ko ya ano yun niya? Itik. Ipamat ko. Lagat itik. Nagtumbalay. Nakanya to din ni. Adiman. Tatay Simeon. Ano ya? Hindi ko na ada. Kamati ko yung nga ko andalan talagsa lang din agian ng tao. Okay, nalutaw apay Tay Simeon
Entonces, sorry tao kayo. Sorry tao kay nakasara. Tala, nabisita lang ta. Bibisita ko la tatay. Itaton niya na kakadtuan actually di ba nagtikadi kita tugop tapos tikadi kita lapay. Taton la trombulat yan didiretsohon ta. Oo, okay. Para baga malipay naman ito at baga at gawas nga mga taga Disneyland. Oo, nag-a-apply ang Disneyland. Umuan haton. Baga bumulig. Disneyland. Ang Tom's World ganina na Enchanted Kingdom. Kuan na ngayon nila. Mga tuminong-nong nila nga itong followers. Oo. Kaya ga. Man, amin ito ako mo pwede daw yan. Ito ba dito Tigbaw? Ordering nga ni bisan dire dito Tigbaw. Ani din dapit itong luyuhinin nga adil. Oo. May adil man no. Oo. Hindi ni pwede na din ni. Kaya ito niya bato man to niya. Hindi rito makaradlok it landslide. Oo. Amutan ka na din nga. Oo, farm. Pingaga. Amot mo pwede ni yan. Kay orasin bagyo. Orasin mga sinisaring tidal wave simbako. Baga madali-dali pag sa kangada. Kaya din hitaas na din nga tuna. May dagapad to din hinaton. Ito man din ni. Kumusta ang taragap? Oo, naman nga ni. Okay, Roman. Tay. Opeyaga. Oo, namas ko tro. Balit happy Valentine's. Oo, kumusta? Amo lagi pini. Ha? Amo lagi hap. Oo, ano man kanina ning batos. Waray pagad. Waray pa makabisita nga ni. Waray git bibisita. Logod man luto no. Ginano ka man yan ah. Mula itong pamasura. Baga pamiling naman yung baga aghasay. Oo, aghasay. Nanumdo ko pa ngayon na kano. Alam. Oo. Baga nagkinungkuhan ka ngayon naliwat. Pagalibang god. Baga mo yung baga pakabuhay ano. Mula. Yeah, kung baga linibot ako yan. Baga tikadi ka rin may kugon. Baga nagkukuan. Mamasyada. Pero di lang mag-iiha. Bayan lang baga makaayaw-ayaw dihem. Adin 100. Ay, kuan uyab. Di na usong. Oo. Ha? Kuan lanit ni 100. Ha? Pwede na ito. Oo. Ala. Ay, kayak bagi. Entire nini. Uray kong katagididahan Pasko. Oo. Kumusta mana? Nakilala ka pa? Okay, limtanong ka na. Mablis kita. Ito no sa mablis. Ay may piang. Ginano ka man liwat? Masura. Mga pagkaon. Oo, adin 100 pwede na ini. Baga makakangkuan ha. Oo. Ala. Makadya ko kay libot-libot la ko. Bubur balabag ha. Oo. Sige. Kaluwi. Kaluwi kunong kalag ni Antonio. Sige mano ha. Ay la kung baga ano maburbil tahik na ni. Tikadi ko gon. May baga di diretso ko kay working adto pa. Aw, nagiyan laba. Ala kamo giha pag sabot na lang kan maupay dida. Ha? Okay. Igin gintog po pandodong. Apay nga ga. Igintog po pandodo yung talon nga lagas. Para ipuhaki ka ko doon. Oo, nakumay nga upay ka na.
Ang dami hindi naman. Kita katira balay. Mga gudti ay latira. Gudti ay latira balay. Pero siring paano ni mutda ko nga balay. Sura yung ruko eh. Saliti ako. Mulay kong takkuan. Mag-reko nga ni Mag-reko nga ni kami. Mapalit ko dako nga to na balitino dito. Dako nga to na. Luwag nga to na. Mga sugadin din ba. Tapos himuanhin damo nga kwarto. May dasala. Tapos may mga kakahuyan. Himuan niya nga garden ba. Amo na sinisiring home for the aged. Adton mga sugadod to nga kalagsan ba. Talon. Tutot na mo kadto kada gabi pero minsan ko ta itnamok nagre-resyo. Man din renoman din mo din sisiring nga may da renoman. Mo itong takla home for the aged para mga kalagsan ba. At tapos mga oray inuokyan sadir kan dadawi. maupay man ti dawi kay pagkaunlat kulang ito nganin pagka medisina. Kay pastilan at mga kalagsan gihap nga nag-uusahan na lalit panimalay. Mo to tangay pauk yun di da takon sinisaring home for the aged. Di ito imposible. Kaya dito nadangas mga agi. Kuya ko kaganda na mo. Hindi din lugar. Pagkaya na naman kita. Nga ka. What is this place? Lapay. What is Lapay? Barangay. Lapay. Is it barangay? Oh really? Napakaparin magit Okay. Papayaga. Naging English niya. Manonoting ka. Naangkal na latit utok ni O'Neil. Tunyo. May lapay. Nagiyag ta rin din niya. Ay, mapayaga. Ang iskilahan. Kadiyon ta didi. Adin ira simbahan. Oratan din ni kaagi di na naglabay. Matakas na kamo yan iton kuan kay 2 hours ini nga aton kuan. May din ni balay. Kadi tira kapilya. Din nga kaagi liwat. Kita mga pa nga kudu ko usit nga balay nga kuan nuton niya malabi. Tabi po kahoy. Si tira kuan ira kapilya San Roque. Bay nga aga Senyor San Roque. Adi ako apa siya da. Mati ko super view nga duro tak video. Maparong kita. Linear tala kay baga duro kaway doon. Okay na. Thank you Senyor San Roque. So Lapay. Touchdown Lapay. Mana? Mana? Ini tikad to ini. Ha? Maribi. Adi pa diyan para panano kugon ano. Itlog gawasit kugon. Tabon. Sige, thank you. Tabon. Sorry, mapatabon na luwad kita ini. Sige la, basta amat at purpose ngadto kita hakugon. Mana may dani yung mga estudyante nga na eskwelan, high school o college. Ha? Makilayo na lalugod ako ha? Okay la? Makilayo na la ako. Inin
kuan ini. Scholar. Libre pag eskwela for 3 years. Ikaw day, ano ka na nga year? Oh, mas senior. Pero iya. Bangin may da ka mga kilala. For 3 years, libre itong pag eskwela. Ha? May da ka pa allowance ka 21,000 kada semester. Tapos tulo ka tuig, unom ito nga kurso. Computer, bartending, cookery, bread and pastry, housekeeping, hanin, IT. Ha? Oo. Nakilala ka saan kayo nyo, diri ano? Oo. Iya ko ito na. Ikaw na lang Facebook. Saan kayo nyo, ha? Oo, sige. Okay pa, ito. Kumusta ka mo? Okay lang? Stress na liwat ka mong taknaw. Kita na liwat ka mong taknaw. Stress na liwat. Kita. Naglulubad-lupad taknaw. Parehas ka kulok. Baga naharugdakan pagkinita ng video ni Kusya. Kay bagakin tuyo-tuyo nga nag-i-edit. Nangisi, natuok, nangisi, natuok. Itong ba nga nagkukuang ka ba? Baga ba yung nagsisisi, baga nagbabasol ka ba nga? Inin, talon, takanap. Waray man la. Waray ko man la ka kakiti yan oy, adin elementary school, lapay. Waray ko man la ka mangno eh. 2 years old hiya sa nagdako tungod good man nga 14 years na kadto kita Manila tungod dito nga trabaho mga nauli kita to every 3 months danay 6 months umuli man tagtulo lakadlaw ginahatag nga leave. Oo, makasugad Kastilan. Baga emotional kita kakulok, baga maluntog. Oo, pero at least minsan lang baga maluntog kuwang kita na aton postiso challenge, may data nato na upload usahay baga mo doon baga may bagan usakadlaw. Bagahin ano magano daw ako actually damo to storyaho din niya tanawan tapos dila ka maaram bisan nga niya ako storyaho nak niyo. Oy ay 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 woo nadula. Masarino sino ba niya hinayan toon kay actually ngayon may mapansin niyo kakaptan ko lagya pa no kay tungod nga may da wireless actually and road nagkinuha na kan road sus kay diri nga niya pwede direkta kuha na GoPro. Oo kaya may da pa ngayon yung bubutang nga kuhan nga ano pa yun media mad. Oo ano din eh uy ano din eh sa nga lugawan baryo open 24 hours ano ganda ka na yun mano uy masatot kita baga diretso kita magpasabot ano lugawan baryo open 24 hours tag 25 la itong lugaw itong lumi tag 30 o ano kita ha nakabasa ka mo itong may pagod disco fever entrance uy may dangay sa Ragyaw ala hi kay kapatid kaibigan morning baga pag-open la pag-open la vlogging mag-vlogging ta ito sticker para kaibigan tayo YouTube oo mano ngaran Florante Mano Florante may dadin 24 hours lapay lagi pinano tugup tugup na okay ingat kapatid okay
Kahit mawin, nakakahapit-hapit kita. Okay, hindi na kita hindi kita nababarakan is the card nga mapupuno. Awaman din ni. Andin ni para kunin niya to. Ano pa yun, pasilada. Oo. Tapos ini nga to tugup. Tapos hindi barangay tugup lagi up. Ay, tututol nyo. Hop, pinagtawag, nagsisit. Oo. Man kaw sayo-sayan, no? Karasa din awa nagsinisaring. May iba naman ba itong environment ba? Kuhan naman kita. Makagurugin hawa ba? May nasusupoy. Kausay, Lord. Lord, salamatin nga mo kuhan. Lugar. Yung paambit din ni tanawan. Damot ka humayan. Kami laturay. Saan uya din uyab. Ay marautan. Oo. Kamo na ito. Oo. Ito balita actually amot yun okay lang yung istorya, pero maram ka mo diri lang ngayon amot yung takon wish usang wish na diri la pelikula, diri la salida nato nakikitan nga ito mag-ex ba nagkakasangkay, pero siyempre misan may dananira pamilya tinuturing nilagyan nira nga magsangkay nala alang-alang responsibilidad dito na anak. Sana also gad waray dumutay, waray agway, waray pakiyakiha, waray karag siring pa, karag kuwanhin, karag dumot, karag angkon. It ba nga patit anak gin tatago, di naging kukuan. Yan at least happy ako kay nadulot waray ak magpatingaghan mga kuan haakon. I found out diri nga na mo magana ni receive naton nga mga kuan mga messages pag I found out nga truly the love of a daughter and the love of a father really prevail. Talita mo ito nga salamat takiton nga baga magsangkay na ang leon nganin ang trinor. Inukot maisog trinor o itong tigre maisog ton di detong trinor. Amo to yung mga asawa. Ikaw mo tigre ka mo mga lalaki, mga tigre ito kasugad. Senior San Miguel. Pero paglalambay pag bibirate lating 50 ada kay yung lugar adi man dito kita barangay Amanluran. Oo Pengaga, kumusta ka mo? Oo ano't latest yan na? ano makuha kita mula. Kumusta? Adit barangay officials di diyan Oo. Sige kuha na kanay ha, dila may maupay. May tubo. Mapengaga mana. Ani kap. Paray pa. Pwede na lang magbilin hinin. Abot kun maaram na kamo about han kan GM Mondihar College nga nagkukuan rin mga senior high graduate bisan alas libre nga pang-eskwela for 3 years. For 3 years. Tapos waray na po niyo gagastuson nga iba adi man pagkaano nila waray gagastuson nga kang kay libre. Tapos every semester may da allowance na 21,000 estudyante. May itun. So Mga courses po? courses siyahan, computer, housekeeping, bartending, bread and pastry, cookery, tanganhin, IT. Pwede. Kaya may dangani dito na eskwelahin sa Sintana.
high school graduate, siyempre. Basta kumplito ka mo iton iyo requirement. Pwede. Basta itong requirement, amo iton ang transcript of record, diploma, certificate of indigency, 2x2, 1x1, 2 pieces, nganhin, envelope, brown envelope. Katapos, kung makadto ka mo, alayon, ig-PM ako. Kung followers, nakilala ko magkasang kay Tonyo, dire ano? Dire? Oo. Oo. Pag PM lang ka, pag PM lang ka mo sa iya nga manunuting iton. Di kaya napalo ka. Oo. Pag PM na la, tapos iguan ako kung saan ka umakad to, kay para ko lot makuan nga to ha, a GE Mundihar, ma-referral ha. Para ito niya nga August nga pagtikang hit klase. Wari na niyo problema. Itong iyo purpasay, iyo pang project kay ano, may daniyo 21,000. O kung kanang litang tutulog ka nga ning eskwela, ano tiyo bubuhaton? Maplitin na lang ka mong balay para ma-board, di ba? Sosyal. Naka-boarding house. Ha? Sige, good night, sweet dreams. Makadi ako. Kumusta ka mo? Okay la. Tala, makadi ako. Bah, Rico Antonio, nag-inandaron motor. Okay, nagpapultan kita. Sa nga balay. Amot mga Rico din eh. Amot pala oh. Ay, keton. Di ka makasari nga bakit tayo nga lugar. Ayaw ba daw? Anuna. Ito nga mga darahonon nga masing atos. Kitaga. Ano ya, bagita ba ito? Ay! Di man ni Bonifacio. Aroy, taga din ka ngayon. Manim Karabaw. Ano ka? Dibut? Oo. Yo. Ikaw mano, nakuha ka? Sticker. Ada kay? Oo. Wow. Oo, adi. Sangkay. Wara. Oo. Amo na lang ini. Salamat. Tala, oras pa yan. Sige. Oo, ha? Bari ka anak nga na Maskilen High College. Daw mo kunla. Oo, kung sige pa pagkonera itong scholar. Kung karoyag nirang vocational course la anay. May dapat allowance nga 21,000 kada semester ha? Sige. Ha? Oo, kamo ha pa? Kita anak ko. Oo, pwede. Papagkuhan na lang tadi man, pakihan na lang ha? I-PM na lang ha? Ano kay Paula kay? Oo, hala. Oo, damot ka mayan din eh. At di ba ni Pasyo Royad to, dako na tao. Ana di, guti ay mong ladto ya. Pwede dito ah. Wow, bilo kay wala ito. Oy, oo. Bado kay wala ito na kwarta. Oo, nakakonta na. Sige lang. Mau pa utron tayo ni. Mga tayo ulit yung mga eskwelahan, magkanto kita, papakaon kita. Papakaon kita yung chicherya la. Oo. Utuman elementary, Amanluran elementary. So Amanluran na ini, ha? Bakit ka mo nalilipat? Kaya ako malang ano nak. Di bali na ako lipat-lipaton, naamo ton sa na agawan. Nahugot na yun. Ay God. Tara, salat life Antonio. Sari pa kay mo. Dinuro ka man. Ano unad to? Salit pa ba na? Ikagod may mga tahapan. Ay, tarapan ka man la. Pero okay lang kay, ano. Kuha nito, hindi rin pag gumukit yung utok. Oray ka bumigay. Ay, kung binigay ka ito yung pag-ikog ba daw? Parisyo din ni balito. Ako mo doon magkuhan nga, magkikinukuha na nagdinihinto na. Huwag ka magreko. Mo pwede ni pag-ukoy, mamingaw, pollution. Nako, very nature. Papakabati ka din ni kada gabi. So tadi man kikikikik. Aton? Kikikik. Damot ka tamsihan din ni. Di kita pwede mawara at mga sulod-sulod din at mga buro barangay.
Kay una-una nga daan, Antonio. Ani ka lang tanawan. Yan, kung tikain kita, ano din eh. Di man may sinimang. Kahit gagawsan mo lagi hapon, tanawan. Ano eh, pagkana kita didi. Ano dida? Oh. Dong, ano din eh? Linaw na, linaw. Tika di. Arado. Hainit gawas iton. Sabuinan. Sabuinan, Katmon, Tunusa. Ay, okay. So, sunod ko ito niyagian. Nga dilanig didit, gawas sa didit eh. Kalsadahay tabon. Sige, tika dilanay. May daniyo dito mga estudyante nga may eskwelahan high school. College. Pati gyapon high school, kung karuyang maging dito matika dila ka nga di ha. Oo, kanang Jimon dihar pa scholar. Oo, libre. Ha? Damo dida. Oray ka na magtuway mga college. Oy. Dida. Papayaga. Padaw, inuuhaw naman kita. Mga sugad ba itong banga? Isan di rin sugad itong kadapo nga balay. Importante itong guti ay lahiya nga naturok nga balay. Pero madigon. Kay guti ay lahiya, bagay sa lahiya ka kwarto. Pero parehas kanina dito naging kantuang kantatay nga balay. Amo lahiya nga kuhan, amo lahiya style. Pati mo underground. Rico siyempre. Rico ka papay mo ka underground. Kawara-wara tato storya actually di rin man yun importante takinin istoryahon para diba. Oo, ito importante din actually. Amoy na naginising nga buro balabag kay karuyag ko hika mo gihap magpapakakita ito kikikitaan. So amo doon nga panalagsala kita magpakita kuhan kay may stress na liwat ka mo. Mapingaga man ha. Oo, paghatagin ka talawaran sa mapingaga mano. Simple let nga simple let yung nakahatagin sakit. Ang sakit niya smile. Oy, anay ah. Oo, amo na din ni Ana linaw. So, mahatagitan ka talahuran. Kaya at least kung baga mamatron. Mamatron nga ni kita sunod. Maharam kita itong irang mga santos. Oo. May din Ana kanang barangay linaw. Uy, Nasarino ira din niya. Nasarino po doon. Ang tira din ni Patrona. Ang Nasarino donated by 5 family. Mga rigot 5. Oo. Ang barangay linaw. At simbahan ni Rahat kapilya ha. Panumdum naman niyo anila din ni agian ha. Mamator nga. Ikinit bilyigas. Mamatira din ni. Ko ano. Nagiinaya da derod. Ispilahan mo payaga. Oo. At ispilahan ni Ra. Kadya ka. Makuri na kita diri mabaruhit mga barangay ikinit biligas may dito niya listahan nga tanan kay sayo dito niya nga permi ikinit biligas sayo dito niya permi labi na ko puro patron kaya may dito niya listahan kada adlaw pagod bugos iton nga kuan nga Abril nga lit Mayo ilang lang may dakalasartan madara paingaga
lasartan o di nga mga maintenance kay pero niya nga kuha ko no nabalik naman naliwadit ka ng litson amadot na pa high blood say payag makuri kita hinin mag umundang hininga ito nga burubalabag kay makikita pang bawihan it GoPro ay nanimba siya ay nag GoPro matik ko yung gipatong ni Tonyo ano makuri kita itong baga magsugad man ko ikaw usay bagat ko ano ito nga balayit ang mga kuhan ba na ito abroad and Switzerland ang kublit oo mga diwin di ba nga mga style ba ay kita pa mabawian it nga nga GoPro pero ako nag-order na ako nag-order na ako charger ng mga battery makarawot bakit ka mo bumati meron pipinabatay na liwat nag-order na ako kay upat na nira nga battery nga gin-charge sad to yung gin-order ang tutulo na iya kundi kita yung korta sabtang may nautangan pangutang pamayad laliwat pagkasunod ha? Oo nadamo pa ngayon taparaydan ba daw tigila prayers importante nga diri oy sorry oo ano din nga lugar amo na init kogon mo pay ngaga kogon oy kogones mo pay ngaga kogones oo may klase na rin nga sa tunyo nakalibot kita ha oo mga ito table chairs uy ay mo pay ngaga nakilala yung mama may kalamay nakilala uy atun kuan kadiani kita didi nakilala ito kung saan kay tunyo apay ngaga saan at patron din ni 12 saan no Mayo 12 o gido ano't patrono adi di ano't kapila no Panumdum Anthony mapay ngaga bayo niyo may dito ng mga estudyante nga mag-graduate pala at high school nangangay ng lanhin scholar ito na G. Mondihar kada semester may dalawan siya 21,000 3 years ito nga kuan ha kaya bisan pera bisa kung pwede nim pwede basta graduate adi cookery bed and pastry housekeeping bartending Babae, lalaki ni. bisan hinno bisan ikaw tumboy bayot Pwede yak nga edad daw. Pwede. ha pag Pirat bulan, sir. 21,000 iton allowance ha dati alayon nala iguan nito na ako na page ito akon Facebook Ay, alayan. saan kay ito nyo ano di lamay ha di lamay ha Facebook ito ni. oo Sado ako. didi ko nala ha Surat ini. oo Tulok manghod ko ko. oo ha adi oo di rakin mag pinakakuan yan hikon oo Bata ni Serrano kuan. oo Kita ko nga bulig, sir. oo dako nga bulig ito na gobyerno kay kanang gobyerno ini kanang TESDA ha oo sige Sir, ayun kon mga school. oo High school or senior high? an ma-graduate an senior high ma college Daw pakita daw tagi daw ko. Oo. Mag-apply.
Oo, kung karoig niyo magkuhan. Yan ito nga gusto ha. Itikang hit klase. Ig-message lang ko kung makadto na ka mo. Oo, basta ig-message na lang ko niyo kung mapakadto na para masigyan ko lot dito hira ma'am Mayra Andin. Oo. O may ka ngayon, may ka. Nga ni Sir Don Mondihar. Oo. Ano ha, delay. Oo. Mali kita ka ng ano to? Mga kuhan? Santos ko no? Oo. Mau say gift tiro din ni. Oo. Ha? Apa yang agak oh saya nga kuan din era chapel kung adi pa nga ni era kuan era kadaan nga lingganay. Oo. Adi barangay captain, ini barangay captain din ni. Shout out no. Oo. Din ni era di. Tabi po eh. Ano ko kita hinkuan. Baga masilaw na. Daan ruba-rubat at mata. Di nga ikaw maaraman nga rubat at mata no. Ano? Oh, di ka maaraman nga rubat at mata no. Tikang kabata pa. Usal at nakita hinintiin nila. Tinodik nagtutuyaw. Usal ay ni inila. Adi waray ni. Blanco adi. Masirum. Oh, pero nautaw ito. Nagdudungan nila. Ambot ko na ano ito ni Doktor ang akong doktor na dihi anisito hindi daharial. Oo, mayroon niya ginhatag ako baga niya siring ang nasa ringin na nailanda ang siring ko ni Doktor Anisito ugat o ugat ko no baga may something mo pa yung agaw tro. Oo, kuha na lang ha. Thank you. Ano yung daan tayo nalutit matay ba nalut nga topic. Ano nga nina kami din ni Adji ginawas na kami tigang kami ha may limbuhan. Oo din naman ang kanan kasalan ng bayan gawas yun itabon na ay si dalok. Ada akong mata usa lang niya nakita sarit baga usahay nagmumudot ako kung gikuan pero mapay na lang ini na farsighted ako. Okay, kung baga nearsighted ako ba daw magpapananampak ito nyo baga clear ita akong panlantaw higirayo baga nakakuan kita nakasiplat pa labi na kung baga mausay kasawagyap kita ito nyo. Speaking of asawa ano balik naman kita ka na ng asawa kinabuhi pengaga balik naman kita. Nagkabulag man kami siyempre nahirayo man ako sa literal. Nagkabulag man kami kay napahirayo ako pag trabaho man ako Manila walang pagkabulag. Oo living barangay Kugon ano din nga barangay okay na kita may ginayat yung balay mano ano din nga lugar barangay Kalsadahay. Thank you. So barangay Kalsadahay welcoming barangay Kalsadahay ha. Nagkabulag man kay mo ito ada kay siyempre pakuri pa man naton ton perito ni tao nga nadiri na pamaya ka nala karawaton tanala. Total diri naman diri mo naman dirita naman sa dangton bagay igtago pa kay bisan nga ni gapi ano iya to yung papagmalaki kay siri pa hay profile makikita niyo kung how happy she is sa may daniya
iba na nga pamilya. Oo. Ingan may danira baga blessed hira kay may danira baga guti ay nga bata pa kanon nabot kinita man kamo noon ang aton last nga video no. Pagdulungan ta naton dito merkado, iya to bugto, iya to half sister. Cute nga bata. Oo, nakin si Sir nga bless. Oo. So, iya ko and that time pakasabot ko nga medyo buro diya nag-arokhin na katalahuran niya pwede ko ba makurusan iti mo pusod para iton bata inin maging healthy maging kuan iton paggawas no maluyan di so nakita mo man yung buyag nga bata yung talon oo so amo ito sugad dakiton mapagbigay ano mo pan sa latak ko nito iton baga magkakaadan ibang karelasyon is I think may daton problema kung magkaada ka mo ibang karelasyon ibig sabihin yan may problema tiyo pagsasama kaya kung waray problema tiyo pagsasama nagpapasabot la iton nga truly you love each other kung magbiling ka pa iba entonces diri ka kontento maupingaga diri ka kontento iton imo life iti married life so kalsadahay so ito na ang tabon no gawas na kita para tabon adto dito so that is one of a one of a basis na pag diri na happy kamo tagsa nagiinaway na laka mo di na aros sa magpapa daot na laka mo tapos dito na iyo mga anak na apektado na pag makasurubo na ito no makasurubo na ito kay di na kamo happy to your life oy mapangaga di na kamo happy to your life di rin natuhay ito ni samahan waray na ito nagkawaran ng respeto hani yung married life igin sa likoy na niyon Ginoo kay nagsumpaan ka mo di ba nagsumpaan ka mo sa harap ng altar for better or for worse for sickness and in health for richer or for poorer di ba hanggang sa kamatayan di ba tanging Diyos lang ang magpapahiwalay sa inyo walang ibang tao but siyempre pakuri ka man ton sugadakon almost 6 years nga baga wari kita ito na sabot I found out sugad nga yan I was thinking ako may something but di ka mamatuod nagiglaman pa ka ito nahiya yan nagpasalamat pa ko gindaog ko pasalamat ako yung first meeting namon so waray ka dapat kabahala di waray kayo mo pagdumot waray kayo mo kasinahon di kayo nag-iisog waray ni mo sala kay iton babae iton naruruyagay mo so imagine nala no how strong I am pamati ko tiba may makigdudlong pero di reak iton sugad pamaya ko kay magano pa man kita pag pakiglinungon magano pa man kita pagkikinuan hinto na usa nga pamilya kung utosahay yun na nadiri na say na lang niyo pag ginawa iton so di rin na healthy so ako at least yan na happy na ako kay medyo nagtitikang na nagtitikang na tamon gyapon no sa nga pagsangkay alang-alang sa bata and I think
naguhulat gyapon niya akon nga may dakulot igpakilala. And so far itakon nga yan anak liwat baga nagahatag to niyang katugutan nga magkada kitahin kada kitahin igkakaupo na kinabuhi. I'm proud ako takanak kay bisa na luyo ba bisa na luyo ada ya. Ginawas na kitaan garawsan oo tunyo na kuang ka na liwat kipar ka na liwat nakagawas na kita so ay ma-enter the town na kita liwat tanawan so I hope na-entertain ko kamo yan ang adlaw pinaginin nga itong pagburubalabag na direct ibawian hinin nga nga GoPro may bawi yun oo bayan na so meron ay naman kami ni magpapasyad at mga buro-barangay mo ng pagtagay mo ito kay para makagburubalabag ka mapasyadahan gininista kung mo ito na ano wag ka ikabi ihatag namit niya tayo ba okay la para magkamagunay itong balay pero samtang baga gigagamit ko pa oy kiling na kita lagad takas ka mo nga yan pag kinita pag pamati pero Facebook limited let akong video ano daw sayop na ano na kita kuhan ano na kita din maga dapat ngayon sus sorry dinara kita helmet parong kaya kayo uy alaga daw ano pa nakusa sticker thank you di pa oo sige thank you shout out na natin mga sangkay din barangay Kiling sige so ino ko yan ako kay pakita ka na pakita na kita pag tambuburay mo ganito nga ore maruruya kay mo tunyo kay bakit tambuburay nahapon na labisan din takas ka mo yan ko ano balabag ano may na pag mga barangay nga aton mga liblib ba bisan nga itong ganggumbang garang barangay kumpay ito Douglas abot ko nakilala pa kamo kan Douglas anda ko nga tao nga naglutuhan na mo pa merkado ng Domingo nagkakuhan kami sabot na maupo da kaira maglilibot mga pautang nga mga gamit ba kuan sa dito ano pa yun mga paresitado ng kwarto ang mga urukan mga cabinet ba nga plastic so ito nato na baga sunod nga aton baga naunaan pati na liwat baga upod-upod lang aton ito
Pagka marang ka mo, pwede tagyapon mag-istoryahin mga suga dito nga story. Ngayon na ay wala, di nalak magsusumat kay bayan para surprise. Di na mag-inistoryahan at mga ano man takong pwede pa buhaton. Okay, ginulat ka mo. Ay, ko, balik niyo bil ngan. Bawian niyo ka. Nasa rin ka. Namauran-uran pa. Bisa niya nit pagpadagat, di ba? Nasa rin kayo nga. Kada nga nito yung camera nga GoPro. Maupod kita panagat. Alauna ko nila itong kagahon na napalawod. Na balik mga alas 9. Aga. Manyangawil ba? Hindi rin na mumukot. Manyangawil. So, maupod kita ito. Yan na, bagi ko kulba ko. Kaya actually, may dako pobya dagat. May dako gyapon pobya itong kay tason. Tapos usa ko pobya itong halas. Uy, ano yan na ini? Okay, lubong ini, lubong. Ay, makuri kita maginakan ini, liligaran ta. I think ninalatan puson tayo ni. Ano lang kita mag-extra para di rin na hilawig. Sabagay kay Facebook lagi gini-re-edit ko pa man ito ya. Inihimo ko lang at 35 minutes. Samantala ito na kuan ito na tinatawag nga YouTube, pwede in 1 hour. Damo na nag-copyright claim, open na lang kay maram na kina mag-resolve so namo-monetize na iya. Open nga ga. Namo-monetize na iya. Kaya pinankuhan ko adjust ang mga kanta. Okay, di na lang kita okay pagka-karawod koy kondit to minatay ano. So again, thank you so much no. Punta na tagal ta kamuhin na kalipayan yan na no, na entertain to kamo pinagi natong Purbalabag yan ang adlaw. And di retain pwede pasibayan kaya may natatong panuyoan maglibot kitaan mga puro barangay. Pinagi lang Purbalabag no. Ang nalalayon taan ka na GE Mondihar. So shout out kan Mano Dondon Mondihar. Kan Ma'am Andin of school, Ma'am Maika, Compute Dayanday. Ngayon na natin rest of the staff, Ma'am Maris, Ma'am Janice. Please po, no, pa-entertain na lang po kung may da mga mapagada truhan natin referral ano sang kay Tonyo. Ayo pa hirain makatagamtam iton nga pa scholar ng bayan. Ngayon may da paging kukuhan hakon pati gihapon an high school gihapon no. May da an GE Mondihar ano, may da nira senior high dida. May da nira elementary gihapon na da or bagawari pa kiton makaglibot god mautro kita itong pagkadto. So again, shout out anaton mga kan Mano Jimmy, salamat tayo mo, Mano Errol, Hirayno pa ang mga sige, i-shoutout ta ka mo, susurat ko nga tanan. Salamat gud talaga ang YouTube nga mga subscriber nga pero minti na comment, pero minti na like ngan, pero minti gud dira nagsusubaybay. Salamat tayo all over the world. Bisan la sugadinin nga yung sangkay pastilang puwaki. Kakawarawara't panunaw na side effect ba? Gano mong kita katuyo lang yun nagkikita. Oy, ha? So this has been your friend Brother, tayo dog sa Mataramana. ha? Sa Matara. Bisa lang mapira. Ano ha? Ano na may Daniela visitor guest. Din. Okay na yun. Dako na rin eh. Kung sige lang. Ha? Parang pa di kwarta. Dire.
Salamat ha. Oh. So this has been your friend from ano to? Pwede din ni Toll Plaza. This has been your friend from another stars. Sakit Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. May na nagtawag. Chup chup. Oh, hala. Uli kita pamati ko. Dirilenin sa kaorasin to nga. Oh, hala, ha? Makakon na kita. Parong